Huwag kayong papagamit sa sinumang politiko sapagkat ang kapulisan ay pulis ng mamamayan. Ito ang nilalaman ng apela ni Vice Governor Joseph Escutia sa pagharap sa sangguniang panlalawigan ng bagong talagang PNP Provincial Director Police Colonel Joselito Villarosa Jr. matapos na formal itong manungkulan sa kaniyang posisyon nitong nakatalikod na linggo kapalit ni dating Provincial Director Colonel Antonio Bilon Jr. na pansamantalang itinalaga sa Police Regional Office No. 5. Sa ating pong lahat ng kapulisan, ang administrasyon po ni Governor Dong Padilla ay maayos na administrasyon. Ito po ay hindi nag-iimpluwensya pagdating doon sa assignment ng ating mga kapulisan. You'll never hear anything coming from the Governor. Wala po kayo narinig galing sa Governor. Ang atin din pong Vice Governor, kahit isang beses po, wala kayong marinig na tawag kahit kanino man ang namumuno dito po sa atin sa Philippine National Police. Gusto lamang po natin ipakita sa ating kapulisan na kami po ni Governor Dong Padilla ay maayos ng papatupad ng panuntunan. Tandaan po ninyo, ang pulis po ay pulis po ito ng mga mamamayan. Hindi po kayo pulis ng politiko, hindi po kayo pulis ng gobernador, hindi po kayo pulis ng vice governor, hindi po kayo pulis ng mayor, hindi po kayo pulis ng kahit sino man. Pulis po kayo ng mamamayan ng Camarines Norte. Kaya huwag po ninyong ilagay na kayo ay kay kanino mang Poncio Pilatong politiko. Mali po paniniwala yun. Sinabi pa ni Vice Governor Escutia na mahigit ng 1 taon ng kanilang panunungkulan ni Governor Padilla ay ni minsan ay wala silang tinawagang opisyal ng Philippine National Police para pakialaman ang operasyon ng mga kapulisan sa probinsya. We've been sitting in this government for more than 1 year already, but you never hear anything from us. There are 12 COPs that you have in this province, that we have in this province. Taas ang kamay na tinawagan ko sa inyo. Wala, hindi ba? So, sabihin, hindi kami nakikialam sa operasyon ng kapulisan. You are identified with this politician or whoever politician it is, pero hindi naman baga kayo kinakausap ng ating gobernador. Pag may infractions, then the governor will call you. If there are no infractions, therefore, okay sa atin sa gobernador. At naniniwala ako na kayo lahat gusto ng isang magandang pamumuno. Gusto ng isang na wala kayong agam-agam na kayo ay baka malilipat purely because hindi kayo nasunod sa isang politikong Poncio Pilato. Sa pag-upo ng bagong PNP Provincial Director, umaasa naman ang Padilla Escutia administration na mas lalo magiging maayos ang peace and order situation sa probinsya, gayon din ang pagsugpo sa lahat ng forma ng kriminalidad at iligal na aktibidad. Gusto ko pong magpasalamat sa ating butihing gobernador, Governor Ricardo Padilla, sa binigay niya po sa aking oportunidad para po maglingkod sa inyong lalawigan. Nakakatuwa naman na nagmahal na pala yung mga taga-Camarines Norte papunta sa amin sa Nueva Ecija. At ito po yung sukli ngayon. Ako po yung resulta na pabalik para iparamdam ang pagmamahal ng taga-Nueva Ecija sa mga taga-Camarines Norte sa pamamagitan ng 1,062 strong policeman na mararamdaman ninyo at kapiling nyo araw-araw mula ngayon hanggang sa mga susunod pang panahon. Sa pagharap sa sesyon ng bagong talagang PNP Provincial Director, kabilang naman sa mga naging unang kahilingan sa kanya ay ang patuloy na pagpapabalik dito sa ating lalawigan ng mga kababayan nating pulis na nakatalaga sa labas ng Camarines Norte, batay naman sa naunang ipinasang resolusyon ni Bokal Winnie Balse Oco. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Rona Vega, MBTV News.